Galingan mo palagi sa buhay. Dahil sa mundong ito, hindi lahat matutulungan ka. Hindi lahat ng malapit gagabay sa'yo. Hindi lahat ng kadikit sasamahan ka. Huwag kang matakot matalo, parte ng buhay yan. Ang mahalaga, tuloy-tuloy na lumalaban. Tulungan mo rin ang sarili mo. Hindi lang para sa'yo, kundi sa mga taong nagmamahal at umaasa sa'yo. Tandaan mo, kapag pagod magpahinga. Kapag hindi na kaya umiyak, tapos laban ulit. Ganyan talaga ang buhay. Tatagan mo palagi sa hamon ng buhay. Lakasan mo ang loob mo. Matuto kang lumaban ng mag-isa hanggang sa meron ng mapatunayan.